Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Narciso. Walang eksaktong taon. Caramoan, Camarines Sur. Nakatira sa barangay ng Ilawod itong si Narciso. 2 isla ang kinakailangan niya noong daanan para lamang mapuntahan ang isla ng Matukad, kung saan naroon ang isang danaw na tirahan ng 2 mahiwagang bangus. Marami na sa inyong nakakaalam ng kwento ukol dito, pero hayaan niyong ibahagi ko rin sa inyo ang kwento ni Narciso. Bago pa man kumalat ang karumal-dumal na istorya ng pamilya ng mangingisda sa Caramoan, isa na si Tandang Narciso sa mga buhay na patunay sa mga mahihiwagang bangus na yon. Ayon sa kanya, di pa man ito nadidiskubre, nadadaanan na niya ang nasabing lugar. May mga pagkakataon ding pumupunta sila doon ng kanyang ama tuwing mahal na araw para kumuha ng tubig na nagmumula sa loob ng danaw. Sa totoo lang, nakakamangha talaga ang lugar. Isipin niyo na lang, napakaraming puno sa paligid nito, tapos ni isang dahon wala man lang nakalutang sa tubig. Hindi rin yun naapektuhan ng panahon na para bang labas na yon sa hagupit ng kalikasan. Kapag umuulan, hindi tumataas ang tubig doon, at kapag tag-init naman, hindi yun natutuyo kahit walang daluyan o labasan ng tubig. Sa ganong dahilan pa lang, marami na talaga ang nagtataka. Ayon pa kay Narciso na, ilang beses na niyang hinanapan ng maaaring dahilan ng mahiwagang danaw, pero wala talaga siyang nakita. Di naman niya noon tinutulan ng rason ng kanyang ama, kaya sa katagalan ito na rin ang tumatak sa isipan niya. Ayon sa tatay ni Narciso, tahanan ng iba't ibang uri ng mga engkanto ang danaw. Dagdag pa nito na, tuwing kabilugan ng buwan, kapag pumunta ka doon ng alas 11 ng gabi, bubungad sa iyo ang isang matandang nakatalukbong na nakaupo sa gilid ng pangpang. Nasa harapan nito ang 2 dalaga na may mga nagliliwanag na kamay at paa. Base sa istorya ng kanyang ama, ang 2 dalagang yon ang mga bantay mismo ng nasabing lugar. Marami na ang mga manggagamot na nagbigay ng paliwanag ukol dito, pero lahat sila walang matibay na ebidensya. Pero para sa ama ni Narciso na matagal nang pabalik-balik sa Matukad, diwata ng tubig ang matandang nakatalukbong. Maaaring kaharian din ito ang kabuuan ng isla, kaya lahat ng naninirahan doon nasa ilalim ng pamamahala niya. Maaaring ngayon wala nang aswang sa Matukad, pero sa panahong nagbibinata pa lamang si Narciso, napakaraming aswang dun. Yung iba nga, nagpapanggap na mangingisda, habang ang iba naman parang ordinaryong pamilyang dumadayo lang sa isla para magsaya. Sa lahat din ng aswang na alam nila Narciso, tanging ang lahi lamang ng mga ito ang hindi naaapektuhan ng tubig alat. Malayo naman yun sa pamilya ng mga Magindara, kaya nakakapagtaka talaga. Dahil sa anak siya ng antingero, habang nagkakaisip siya, unti-unti na rin niyang nilalawakan ang kanyang kaalaman pagdating sa nasabing isla. Kapag napapadaan nga sila sa lugar na yon, ipinapakita niya talaga sa pamilyang naninirahan doon kung papaano niya galangin ang danaw. Hindi naman sila nito pinapakialaman, pero ang mga mata nito nakasunod sa kanila saan man sila magpunta. Nilulubayan lang din sila ng mga ito kapag nakakalabas na sila ng Matukad. Kahit kasindak-sindak ang presensya ng mga taga roon, di naman sila gaanong nababahala, lalo pat wala naman yung ginagawang masama. Sa katunayan, ang iilan sa mga aswang na taga roon, naging kalapit na rin ang tatay niya. Minsan nga,
Kapag pumupunta sila sa lugar, ang mga ito kaagad ang sumasalubong sa kanila. Sa kabila ng mga suot nilang pangontra sa katawan, nakapagtataka namang hindi nito saklaw ang mga nilalang. Noong una, inakala niyang malalakas na lahi ang mga ito pero nang matanong na yon ng tatay niya, doon nila nalaman na kaya yun hindi naaapektuhan ay dahil sa naninirahan yun sa lugar na sakop ng diwatang nangangalaga sa 2 bangus. Ipinagtapat din ito sa kanila. Magaan ang loob nila sa kanilang mag-ama, kaya makakaasa silang walang mangyayaring masama sa kanila. Ang tanging pinagkakainitan lang kasi ng mga nilalang sa isla ay yung mga dumadayong walang respeto sa pinagtitirhan nila. Nakatanggap na rin yun ng ulat ukol sa diwata na hayaan na lamang ang mag-amang mangingisda na palaging pumapanhik sa danaw para tingnan ang kalagayan ng 2 nitong anak. Magmula noong narinig nila ang tungkol sa bagay na yon, mas lalo naman silang nakampante sa kanilang mga ginagawa. Yung kanyang ama, abot langit ang pasasalamat dahil bibihira lang mangyari na kalugda ng isang diwata ang isang pangkaraniwang tao. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon, itinuring na rin nilang parang tahanan ang islang yon. Minsan nga, kapag inaabot sila ng unos sa laot, doon na sila nagpapahinga. Sa tinagal-tagal din ng pabalik-balik nila sa lugar, aminado siyang marami na siyang nalalaman. Ngunit bilang pagpapakita ng kahalagahan sa diwata at mga anak nito, piling mga tao lamang ang pinagsisiwalatan nila ng ganoong sikreto. Sa totoo lang, maliban sa pagbisita nila sa danaw, wala na silang ibang inisip na gawin doon. Kumbaga, yung pagpunta nila roon, parte na talaga ng gawain ng buhay nila. Ni hindi nga naisip noon ni Narciso na darating pala sa puntong may masasaksihan siyang pangyayari sa lugar na makakapagpabago sa kanyang paniniwala. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, 2 buwan bago sumapit ang Pasko, muli silang bumalik sa lugar ng matukad. Nataon kasi noong panahon ng pagsisilabasa ng malalaking isda, kaya nagbabaka sakali silang makakuha sila ng marami na siya namang ibibenta nila sa baryo. Yung iba, ipapapalit na lang din nila ng kalakal para naman kahit papaano may maiuuwi sila sa kanilang pamilya. Matapos ang buong araw nilang panghuhuli, nakakuha sila ng 2 banyerang isda. Tulingan ang karamihan sa kanilang mga nakuha, kaya sinigurado nila ang paglalagyan nito upang hindi yun madaling mabulok. Mas sariwa kasing darating sa bayan, mas marami ang magkaka-interes na bumili. Pagpatak naman ng 6:00 ng hapon, kasalukuyan na nila noong binabagtas ang daan pauwi. Mabilis ang kanilang pagpapatakbo ng bangka, gawa ng alam nilang papasara na ang merkado. Masyado na ring madilim sa laot, kaya peligroso na rin yun para sa kanila. Ang kaso lang, pagdaan nila noon sa isla ng matukad, may nasipat silang isang malaking bangka na merong napakaliwanag na ilaw. Sa pangpang nito, may 7 tao silang nakita na may daladalang malalaking sisidla ng gamit kasama ng lenteng hawak-hawak ng mga ito. Habang naglalakad sa dalampasigan ang mga panauhing yon, rinig na rinig naman nila ang lakas ng pag-uusap ng mga ito. Indikasyon na bago lang yon sa lugar. Dala naman ang pag-aalala ng kanyang ama. Sa halip na magpatuloy sila, pinili nitong daanan ng mga taong yon. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdaong naman nila sa pangpang, agad naman nilang nilapitan ng mga ito habang sumisigaw ang kanyang ama ng, "Hoy! Bawal dito magpalipas ng gabi. Kung may pupuntahan kayo, bumalik na lang kayo bukas. Taga saan ba kayo? Taga rito ba kayo?"
Nang marinig naman yon ng mga tao, bahagya naman yung napatigil sa paglalakad habang dahan-dahang tumitingin sa kanila. Maya-maya pa, pagsilay naman sa kanila ng isang matangkad na lalaki, agad naman sila nitong kinampay habang sumasagot ng, Wala kang pakialam kung anong gagawin namin. Ako namang buhay to. Kahit sa ganitong lugar pala, meron pa rin pakialamero. Dahil sa sinabi ng lalaking yon, hindi na rin nagdalawang isip si Narciso na pigilan ang kanyang ama. Inaasahan na niya kasing magkakagulo sila kung sakali mang lumapit sila sa grupong yon. Hindi naman siya takot sa mga ito. Ang kaso lang, umiiwas talaga siya sa gulo. Iniisip din niya kasi ang kanilang pamilya at yung pamilya din ng mga taong makakaaway nila. Sa pagpapatuloy naman ng sigawan ng dalawa, bigla naman silang napatahimik nang dumating ang isang bangka na punong-puno ng sakay. Purong mga kalalakihan ang nilalaman nito na abalang-abala sa pagsasagwan papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nang mamukaan naman ng mga taong yon sila Narciso, dali-dali naman yung lumapit sa kanila para makipag-usap. Hindi na rin muna ito pinansin ng mga taong sumisigaw na para bang wala yung pakialam ukol sa kung ano man ang sabihin nito sa kanila. Pagharap naman ng tatay niya at ng pinuno ng grupo, pabulong naman yung nagwika sa kanila ng, Tayo yan dito. Hayaan nyo na. Kami na ang bahala sa kanila. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi nito, agad naman yung nakiusap kung pwede ba silang mamalagi sa isla kahit sa mismong gabi lang. Bukod kasi sa inabot na sila ng dilim, magiging mahirap din para sa kanila ang paglalayag, lalo pat maalon sa pagitan ng pangpang ng bayan at sa islang nakaharap dito. Dagdag pa ng ama ni Narciso, hindi sila mangingialam sa gagawin nito sa kadahilan ng wala naman silang pakialam sa mga taong yon. Pagkalahad naman ng kanyang ama ng mga katagang yon, agad namang sumang-ayon ang matandang kausap nito. Maya-maya pa, nang magkasundo na sila, agad naman sila nitong sinamahan patungo sa baryo. Pagdating naman nila sa lugar, mainit naman ang naging pagtanggap sa kanila ng mga kakilala. Yun nga lang, sa halip na libre ng mga ito ang pagkain nila para sa gabi, inutusan sila nitong lutuin na lamang ang mga nahuli nilang isda. Ultimo bigas wala rin yung binigay sa kanila. Gawa ng ayon sa mga taga roon, ayaw sila nitong malaso ng kanilang mga pagkain dahil sa ikakagalit yon ng diwata. Nang marinig naman nila ang dahilan ng mga ito, mas lalo naman silang nakaramdam ng kapanatagan sa lugar. Makalipas pa ang ilang oras, nang medyo nakakaramdam na ng antok itong si Narciso, bigla na lamang nabaling sa kanyang ama ang atensyon nang tapikin ito ang kanyang balikat, sabay pabulong na nagsabi ng, Huwag kang matulog. May pupuntahan tayo mamaya. Dahil sa sinabi nito, sa halip na magpahinga, pinilit niyang pangibabawan ang antok na nararamdaman niya. Mabuti na lang may kape sila noong baon, kaya pagtungtong ng alas 11 ng gabi, nanatili pa rin siyang gising. Maya-maya pa, pagbigay naman ng hudyat ng kanyang ama, agad naman silang lumabas ng bahay kung saan doon bumungad sa kanila ang nasa humigit 30 katao na nakaupo sa daanan ng maliit na baryo. Paglilinaw lang, hindi gaanong malawak ang mapagtitirahan mo sa lugar, kaya takang-taka talaga noon sila Narciso kung bakit ganon karami ang tao. Bagaman hindi sila sigurado, naniniwala silang nagmula sa mga maliliit na lugar ang mga taong nakikiisa sa kanila doon. Kung iisipin kasi, dadalawang bahay lang doon ang nakatirik, kaya malabo talagang mangyari ang ganoong kaganapan.
Ayon nga kay Narciso, hindi talaga matirhan ang islang yon. Bukod sa bato-bato, salat din sa mga pangunahing pangangailangan para mabuhay. Yun din ang rason kung bakit wala talagang naninirahan doon, maliban sa pamilyang nakilala lang nilang tagasunod ng diwata. Pagtatapat pa niya na, matagal niya na yung kilala pero hindi niya pa rin mawari kung papaano nabubuhay ang mga ito. Sa abot din ng kanyang pagkakatanda, 6 katao lang ang nakatira doon sa isla. Karamihan sa kanilang mga kakilala, bumibisita lang din doon kagaya nila. Palihim din ang pagpunta ng mga ito, kaya inaakala noon ng mga tao na wala talagang naninirahan sa matukad. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na may mga pagkakataong mas marami pang tao sa isla higit sa mga baryong pinagtitirhan nila. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid nila sa bakuran ng mga bahay na yon, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungong Danau. Tahimik at mabilis ang kanilang ginawang pagkilos hanggang sa kalaunay narating na nga nila ang mismong kinaroroonan nito. Pagsilay naman nila sa tabi ng isang malaking tipak ng bato, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang matandang hukluban na palaging bukang bibig ng kanyang ama. Kasakasama rin ito ang 2 dalaga na halos ang paningin niya lumulutang sa ere. Lubos ding nakakamangha ang mga kasuotan nito, gawa ng sa bawat pagtama ng liwanag ng buwan, kumikinang yon sa kanilang mga mata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, wala naman silang ibang ginawa kundi tingnan lang ang diwata. Iniiwasan din nilang lapitan ito, gawa ng ayon sa tatay niya, masyado yung delikado. Dagdag pa nito na marunong silang makontento sa mga pabor na ibinibigay nito. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, bahagya naman silang napatahimik nang marinig nila ang sigaw ng 7 taong naglalakad di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay naman nila sa mga ito, napansin naman nilang patungo yun sa Danau, kung kaya't ang ginawa nila, nagtago sila sa makikipot na tipak ng batong malapit sa kanila. Pagpasok naman nila doon, agad naman nilang hinila ang mga sanga para tuluyang magkubli. Hindi naglaon nang mapansin naman nilang ilang metro na lamang ang layo ng mga ito. Doon na nila yun narinig na panayang pagsigaw habang nagtatawanan. May narinig din silang lumusong sa tubig ng Danau, indikasyon na may mangyayaring hindi kaaya-aya sa mga ito. Dahil sa mga bagay na yan, nabanggit naman ng kanyang ama ang kapangahasan ng mga dayo. Ayon pa rito na, dahil sa ginawa nila, hindi na nito maisip kung papaano sila makakaalis ng buhay sa isla. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, kagaya ng inaasahan, doon na sila nakarinig ng mga paghuni ng aswang. Noong una malalakas pa ang huni ng mga ito, pero habang lumalapit, papahina naman yon ng papahina. Ilang segundo pa ang lumipas, agad naman nilang narinig ang pagsigaw ng mga dayo na siya namang naging hudyat sa kanila na lumabas na sa kanilang pinagtataguan. Pagsilay naman nila sa paligid, agad naman siyang niyakap ng tatay niya nang masipat nila ang 2 lalaki na nasa baba na ng matarik na parte ng Danau. Bagaman buhay pa ang mga ito, inaasahan naman nilang hindi na yon magtatagal dahil sa matutulis na mga batong tumarak sa kanilang katawan. Pagtingala naman nila noon sa langit, bumungad sa kanila ang 30 aswang na paikot-ikot sa itaas ng Danau. Walang pati din yun sa pag-aatungal, pagpapakita ng galit ng diwata sa mga pangahas. Matapos naman nila itong masilayan, agad naman nila noong napansin ang pagtakbo ng iilan sa mga dayong nakaligtas. Ayon kay Narciso, sa lugar pa lang na yon,
3 tao na ang nakita nilang malapit ng mamatay. Sa paglabas naman ng kaibigan ng kanyang ama, kalmado naman yung lumapit sa kanila habang nakangisi, sabay wika ng, "Mabuti naman at nandito kayo. Ayos lang ba, Apong, na ipakita ko sa anak mo ang ginagawa namin sa mga taong walang respeto sa aming lugar?" "Ayos lang naman, Manoy. Gawin niyo ang sa tingin niyong tama at kami naman nandito lang sa tabi at manonood sa inyo." Nang marinig naman yon ng lalaki, agad naman itong kinaladkad ang kalunos-lunos na taong naligo sa danaw. Sa tulis ng mga batong pinagkaladkaran nito, halos mamatay na yon pagdating nila sa baba. Yung 2 namang nahulog, dinagit ng 2 nitong kasama para dalhin sa pamamahay nila. Matapos naman nilang masilayan ang kaganapan, inanyayahan sila ng kaibigan ng kanyang ama na bumalik sa tahanan nito. Doon kasi nila gagawin ang ritual, kung kaya't nagagalak yung makita nila ang kanilang mga ginagawa. Dahil sa wala naman noong mapagpipilian sila Narciso, tahimik lang naman silang sumusunod sa mga ito. Habang binabagtas nila ang daan, walang patid naman sa kakaiyak ang 2 biktimang may malay habang nagmamakaawa sa mga taong kumakaladkad sa mga ito. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng yan, hindi dininig ng mga nilalang ang kanilang mga daing. Dagdag pa nung kaibigan ng tatay niya, ginusto nilang umabot sa ganoong sitwasyon, kaya wala silang ibang masisisi maliban sa kanilang mga sarili. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, mas lalong binilisan nito ang pagkaladkad hanggang sa kalaunay narating na nga nila ang kubo nito, kung saan nakita naman nila Narciso ang 4 pa nitong kasamang nakatali sa mga tipak ng kahoy na ibinaon sa lupa. Nang maitipon na rin ng mga ito ang lahat ng dayo, agad naman nila yung pinalibutan. Matapos naman nila itong gawin, nag-alay sila roon ng kakaibang ritual habang walang patid na naghahasa ng mga kutsilyong hawak-hawak ng bawat isa sa kanila. Habang nangyayari naman ang kaganapang yon, nanatiling nakatayo lang naman silang mag-ama sa likurang bahagi ng mga ito. Kahit aminado silang awang-awa na sila sa mga taong kanilang nakikita, wala naman silang magagawa para yon ay tulungan, gawa ng unang-una, naniniwala silang kasalanan din ng mga ito. Ikalawa, wala silang sapat na kakayahan para iligtas ang mga taong yon. Kung sakali mang sinubukan nila itong tulungan, paniguradong maging sila hindi makakalabas ng isla ng matukad. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagmamasid, dahan-dahan nang nagsilapit ang mga nilalang sa mga biktima nitong nakatali na parabang may gagawin yun doong masama. Mabilis nitong papatayin ang 4 nilang nahuling buhay pa, pero laking gulat na lamang noon nila Narciso nang bigla itong kinuyog ng mga nilalang hanggang sa mabuwal na yon mula sa mga kahoy na kanilang pinagkakatalian. Pagbagsak naman ito sa lupa, marami naman silang nakitang humihila rito habang yung iba sa pilitang pinagtatatapyas ang mga laman sa binti nito at braso. Walang habas din ang ginawa nilang pagsaksak sa katawan nito hanggang sa kalaunay tuluyan na yung nanghina at nawala ng buhay. Pagsilay naman ng mga aswang na iisang tao na lamang ang merong malay, sinubukan naman nila itong tantanan upang magawa nilang malaman ang dahilan kung bakit sila napadpad sa isla ng matukad. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi ng pinuno ng mga aswang, kahit hirap na yon sa kanyang kalagayan, nagpumilit pa rin itong sumagot gamit ang dialekto na hindi naman nila maintindihan. Dahil dito, wala nang nagawa ang pinuno ng mga aswang kundi ang saksakin niyo ng kutsilyo mula sa ilalim ng panga na siya namang tumagos sa kaliwa nitong mata.
Paghugot naman doon ng nilalang, agad naman yung bumagsak sa lupa na siya namang naging hudyat sa mga kasama nito para pagtulungan na nila yung lapain. Sa loob lamang ng isang oras, purong kalansay na ang naiwan sa 7 kataong dumayo sa isla. Yung mga laman nito, nakasilid na rin sa mga lagayang gawa sa dahon na animoy karne lamang ng ligaw na hayop. Matapos naman nilang gawin ang bagay na yan, agad naman nilang pinagtulungang ilibing sa pangpang ng isla ang labi ng 7. Pagkatapos, bumalik sila sa tirahan ng kanilang pinuno para magdaos ng isang masayang piging. Nakiisa na rin noon sila Narciso, pero kahit gatuldok na karne, hindi sila tumikim. Kinabukasan, sumabay pa sa kanila ang iilan sa mga aswang. Bitbit ng mga ito ang karning pinatuyo nila buong magdamag, na ayon sa mga ito, ibibenta nila sa mga kalahi nilang naninirahan sa bayan. Siyempre, hindi na nila yun pinakialaman, dahil kung iisipin, labas na sila dun. Sa paglipas pa ng mga araw, buwan at taon, nanatiling sikreto ang mga pangyayaring yon. Ayon sa kanya na sa kanilang lugar, tanging ang kanyang pamilya lamang ang nakakaalam sa mga karumal-dumal na nangyari sa isla ng Matukad. Hindi naman sa paninira, pero totoo talagang nangyari ito. Ang ipinagtataka lang niya noon, bakit walang naghanap sa 7 biktima? Yung tipong kahit yung mga kadugo nito, parang nakalimutan na lang din sila. Isang dekada pa noon ang lumipas. Muli na namang may nangyaring malagim na insidente sa nasabing lugar. At yun ay walang iba, kundi ang pagkamatay ng isang buong pamilya ng mga mangingisda. Marami ang kumakalat na istorya ukol dito. Kesyo, pagkakain nito ng bangus, bigla na lamang binawian ng buhay ang mga anak nito, at kung ano-ano pang mga istorya na pinaniniwalaan na lamang sa paglipas ng panahon. Para kay Narciso, wala naman talagang makapagsasabi sa totoong nangyari rito, pero naniniwala siya, isa rin ang pamilyang yon sa biktima ng mga aswang na minsang nanirahan sa isla. Mataas ang posibilidad na pagkuha nito ng bangus, buong galit na sinalakay ng mga aswang ang tahanan ng mangingisda. Para naman mapagtakpan ang ginawa ng mga ito, kinuhanan nila ng wisyo ang mangingisdang kumuha sa anak ng diwata nang sa gayoy mapasunod nila ito sa nais nilang mangyari. Wala man siyang matibay na basihan para sa naisip niyang yon. Ito ang napagpasyahan niyang paniwalaan. Gayunpaman, kahit may ideya siya ukol sa misteryo ng pagkamatay ng pamilya ng mangingisda, hindi niya yon ipinagkatiwala sa mga taong hindi naman niya kaano-ano. May posibilidad kasing ipakalat ng mga ito ang kanyang istorya na maaari namang makapaglagay sa kanila sa panganib. Dahil sa ganoong kaisipan, kailan may hindi na niya inilabas pa ang mga madilim na istoryang alam niya. Ayon pa sa kanya na, noong namatay ang tatay niya, lahat ng aswang sa Matukad nakiramay sa kanila. 9 na araw yung nanatili sa kanilang bahay para bantayan ang bangkay ng kanyang ama laban sa puwersa ng mga balbal. Hindi niya mawari kung ikakatuwa ba nila ito, pero nagpasalamat na lamang siya dahil kahit papaano natulungan sila ng mga ito. Ngayong pangkasalukuyan, kahit 2 taon nang wala si Narciso, nananatili pa ring buhay sa alaala ng kanyang anak ang tungkol sa istorya ng mga mahihiwagang bangus sa danaw ng Kamaroan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Meron pa palang ganitong backstory to, no? Kasi ako, alam nyo, nag-research ako nung may nag-send sa akin, nabasa kong title.
dalawang mahiwagang bangus sa Kamaroan. Sabi ko, Kamaroan ako, mukhang sasabit ako dito. Kasi may binanggit na specific na lugar eh. Diba? Alanganin tayo dyan. So nag-research ako, nakita ko, oo nga no, ang daming kwento tungkol dito. Sabi ko, tingnan ko pa sa iba. Search pa ako, yan, Facebook. Tapos yun nga, may nakita ako parang nagbablog na matanda. Tapos binivideo niya yung mga bangus. Tapos in-explain niya na hindi tumataas yung tubig, walang ni isang dahon dun sa lawa. Sobrang galing. Ang ganda ng kwento na yun. Tapos merong biglang ganito, yung backstory. Actually, matagal na to sa email ko eh. Parang last year pa ata to. Di ko pinapansin kasi may lugar eh. Baka sumabit ako eh. Mayayari ako nun. Tapos nung nakita ko, ngayon lang, parang kahapon lang ata o last 2 days, na-research ko to tungkol dito sa Kamaroan. Sabi ko, ganda ng kwento na to. Sana noon ko pa to nilapag. Kaso, ngayon lang eh. Mas maganda sana kung nauna tayo kasi parang napansin ko yung post nun, parang last month lang yata pinost yun eh. 'Di ba? Sayang sana no kung binasa ko kaagad to tas nag-research ako tungkol sa lugar, mas mauuna sana tayo. Pero opinyon ko sa kwento kasi wala akong mabibigay na opinyon. Mamaya sumablay na naman ako, mayari na naman tayo eh. Pero para sa mga lokal na nakatira rito, sige nga, comment nga kayo sa baba kung talagang sobrang pinangangalagaan tong danaw na to. 'Di ba? Kasi sa video makikita naman natin na walang ibang tao eh, yung nagba-vlog lang eh. Pero sa inyo, sa araw-araw niyong pamumuhay, yung mga nagiging dyan, yung mga tourist guide, di ba? Baka meron kayong iba pang kwento. Welcome na welcome yan sa channel natin. Kasi ako, gusto ko pang makarinig ng tungkol sa mga mahihiwagang ginawa nitong danaw ng Kamaroan. Ganda eh, sobrang interesante ako sa kwento na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.